guys! Ako si Kuya Gizmo at ito ang aking channel. Today, mag-quick unboxing tayo nitong portable Bluetooth speaker ng Xiaomi. Check natin ano yung nasa loob ng box, aesthetics at mag-sound test din tayo. Tara, unbox na natin. Sa loob ng box, itong user guide. At itong charging cable. Average lang ang haba niya. Ang okay dito, ito yung USB Type-C. Itong na-unbox natin, ito yung color gray. Pakita ko lang muna sa inyo yung aesthetics niya. Ang isa agad sa nagustuhan ko sa aesthetics niya ay yung matte finish ang ginamit niya. Alam naman natin kasi yung mga glossy, masyado yung kapitan sa mga gasgas at kung ano-anong mga dumi. Kaya good job sa Xiaomi na ginawa niyang ganito yung surface ng unit. So guys, ang materials na ginamit niya ay yung ABS plus PC para mas simple na lang ang meaning nun ay hindi siya basta mabilis mag-brittle at hindi rin to basta-basta nag-fade. Nasa likod naman yung power button niya. Yan. Sa side naman niya ay meron siya ditong indent. Lift lang natin to. Ang isang nagustuhan ko rin sa kanya ay yung charging interface niya dahil ito ay USB Type-C. Sa harap naman yung pinaka-speaker niya. Meron siya ditong balot na cloth. Pero syempre yung ilalim nito plastic guys. Ipa-flash ko rin sa video na ito yung sample ng pinakaloob ng unit na to. Next, punta na tayo sa specs. Ang Xiaomi portable Bluetooth speaker, ito ay rated IP67. Para masimplihan ko na lang, ito ay water at dust proof. Meaning, pwede mo siya masubmerge ng 1 meter at hindi mo palalagpasin ng 30 minutes. Pero in real life, huwag mo na lang guys patanggalin ng 10 minutes. Ang Bluetooth version naman nito ay 5.0. Itong ganitong Bluetooth speaker, mas effective mo tong magagamit nang hindi ka lalagpas ng 10 meters at mas maganda, meron kang free space meaning walang mga obstacles at walang masyado mga firewall. Ang battery naman nito ay 2000 mAh. Ang claim niya, pwede ka makapag-playtime ng 10 hours sa 60% na volume. Ang charging time naman niya ay 2 hours. Ito ay compatible ng Android at iOS. Next, mag-sound test na tayo. Medyo challenging talaga ang magpatugtog dito sa YouTube dahil nga sa copyright claims. Kaya ang gagawin na lang natin, maghahanap na lang ako ng mga para matest natin kung ma-bass ba to o kung masyado bang matalas yung treble niya. Para malaman lang natin kung anong quality ng tunog nito. Siyempre, gusto naman natin talaga magpatugtog ng mga gusto nating songs pero dahil nga sa copyright claims, medyo ang hirap talagang gawin nun. So guys, yung mga ganitong Bluetooth speaker, wala naman tong kailangan ng app para install. Hahanapin mo lang yan sa Bluetooth mo. Tulad niya, nahanap na. So select mo lang to.
So guys, balik ako. Magre-rate na rin ako dito sa unit. Syempre, iba yung naririnig yung quality sa record at iba rin dito mismo sa actual. Para sa akin guys, 1 to 10, syempre 10 yung mataas. Para sa akin yung bass nito ay number 7. Pagdating naman sa treble, ito yung number 7 din. Meaning para sa akin, ito yung balance ng bass at treble. Hindi siya yung sobrang matalas yung treble at hindi rin naman masyadong lutang na lutang yung bass. Talagang tama lang para sa akin guys yung timpla niya. At pagdating naman din sa presyo, ito yung affordable dahil ito ay less than 900 pesos lang. Yun lang guys, hanggang sa mga susunod na mga quick unboxing. Peace!